Duol na gyud mahuman ang quarantine. Gamay na lang gyud ang panahon nga atong antuson. Pero ang mga gahi ug ulo nagpadayon lang gihapon. Hangtod karon ang mga taga Luzon tapok-tapok lang gihapon, mga walang pakialam sa epekto ng kanilang mga katigasan. Mga frontliners, luoy kaayo, gamay nagali og sweldo, mga matay pas mga walay hinungdan nga mga tawo. To die protecting your fellow men is a heroic act. Pero og mamatay naman pud lamang ka para ani mga gahi og ulo, may paysila ang ipuli sa inyong pwesto. At least man lang, kukunti ang mga pasaway sa mundo. Sa panahon ngayon, hindi natin maiiwasan na maglabasan ang mga bobong nilalang. Yung tipong nagsasalita na hindi pinag-iisipan. Sayang imong kagwapa te. Maayo pag moapil ka sa Battle of the Brainless. For sure, winner ka automatic. Ay nako, puro na lang problema atong mahinagbo kada adlaw sa TV, sa radyo ug sa FB. Buti na lang, may mga memes na nakakawala ng inis. Ito ang isa sa mga nakakatuwa. Pag tinikitan ka at marami kang karga, sabihin mo, lahat ng dokumento nasa loob ng U-box mo. Sigurado, lusot ka, diretso. Pero pag eto ang dumakip sa'yo, sing gwapo ni DJ Lonyo, mas pipiliin ko na lang makulong at lumabag sa lahat ng batas na ipatutupad. Mga gwapo, mga lagmi kaayo, kuya, pusase ko bi. Kung noon, galit na galit tayo sa mga chismosa, ngayon, iba na. May pakinabang na sila dahil lahat ng mga latest news at barangay agenda, sila na mismo ang magpapakalat ora mismo. So effortless na tayo. Atong mga security guards, luoy pud biya kaayo. Halos kada adlaw gaatubang pud og daghang tawo, nya walay insaktong proteksyon. Mask ra intawon. Ug sila kapuyon walay sigurong pusil ang ilang mation. Kaning mga nega, sa una, magsigig pang hagit sa China. Luwa man gani mga matay na ta, samot nagmugamit silag bala. Magstay at home, magmask at huwag lumabag sa curfew para sa ikabubuti mo ito. Remind ko lang kayo para hindi nyo makalimutan ang basic law para malabanan ang virus na ito.